Welcome to my channel. Salamat po sa panonood. Ngayon gagawa po tayo ng mahabiha at cream caramel na Arabic milk dessert. Yan po siya, ready to made mahabiha. Lagyan mo lang siya ng tubig. Tubig, 3 kutsara ng gatas. Gatas again. Halo lang. Yan po siya guys, mga kapatid, halo-haloin nyo lang po. Katulad po yan ang paghahalo sa inyong pagmamahal, na puno ng pagmamahal po yan para masarap. Madali lang po siyang lutuin kasi ready to made na po siya. Lagyan mo ulit ng tubig para matunaw yung powder. Haluin ulit para matunaw. Yan. Ilagay mo na yung main ingredients na mahabiha. Yan. Relate to FW Besh. Kuwait. Yan. Super lasa. Isasalang mo na siya. Salang mo lang yan. Salang. Halo-halo. Haluin pang maigi hanggang mapas mo ang kamay. Yan. Haluin lang siya ng maigi. Walang matunaw. Kakanta-kanta na lang. Kakanta-kanta na lang hanggang matunaw. Lagyan mo lang ng powder. Lagyan mo siya guys ng powder na heel powder. Yan, halo-halo again. Hinaan mo lang yung apoy. Hinaan mo lang yung apoy. Ano ba naman itong kasama ko? Hipos na baladay. Halo-halo again. Halo-halo. Parang naglingin ng ulo ko sa halo-halo ah. Ano? Halo-halo? Halo-halo again. Ano ka dugay maluto haw? Dugay pa na? Ano naman? Yan, madali na yan guys. Patapos na yan. Ilang bisis nang halo na dedo. Pras mo na ang kamot mo kahalo. Sana mo yapon tapos? Ay nanong kurog-kurog ng kamot mo. Ay pan tapos? Hindi na pa ng haluan eh. Ay pa natapos besh. Yan. Patapos na yan. Patapos na yan. Yan, super creamy na po siya. Kailangan po siyang haluin na maigi para yung powder niya mahalo siya, matunaw. I-prepare na po natin yung paglagyan niya. Yung tasa. Tapos na siya. Tapos na siya sa salang. Hinaan ng apoy. Good. Yan na siya guys. Ready na siya. Ilagay mo siya sa bowl. Yan na. Masarap yan guys. Matamis milk dessert.
tatlong tasa, tatlong bowl na maliit. Tapos na yung first batch, gawa tayo ng second batch. Cream caramel. Same step. Lagyan ulit ng gatas. Same step lang siya guys, haluin pa rin. Tapos isasalang din siya pares ng mauna. Yung difference niya, may ano to, matamis. At may sugar sa ilalim. Yan, ganito min. Isasalang mo na siya ulit. Isalang mo lang siya hanggang sa matunaw yung gatas niya. Easy way na lang siya kasi ano na siya, automatic na siya, may powder. Ready to mid na siya. Hindi ka na mahihirapan kasi ready to mid na siya. Hinaan mo lang yung apoy niya para hindi siya batok. Parang nanginginig na yung kamay na naghahalo. Pasmado ata. Pasmadong naghahalo, nanginginig ng kamay. Malapit na maluto. Yan na siya guys. Yan, nilagay mo na siya. Tatlong tasa din, tatlong bowl din. Yan, tapos na siya. Tapos na siya guys sa aming bowl na maliit. Hayaan mo siya muna mabugnaw. Maging malamig. Hayaan lang siya maging malamig na konti. Saka ilagay sa refrigerator. Finish na yan. Maganda, masarap. Panghimagas. Enjoy watching!